Samantala, 13 operasyon po matagumpay na naisagawa po ng Pang PPO sa loob po ng isang linggo. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Matagumpay na naisagawa ng Pangasinan Police Provincial Office ang 13 operasyon sa loob ng isang linggo kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng nasa 17 individual. 14 sa mga naaresto itinuturing ng kabilang sa most wanted persons habang nasa 3 naman ang nasa listahan ng other wanted persons. Sa loob ng isang linggo, nakumpiska ang 8.736 na gramo ng shabu at tinatayang nagkakahalaga ng nasa 59,432 pesos. Samantala, nasa 3 naman ang nakumpiskang illegal na armas mula sa 5 ang operasyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.